ang chicken pie. Unboxing tayo mga paps. Yun mga paps, nakuha na natin ang chicken pie. Unboxing tayo mga paps. Siyempre, walang spring dyan. Elbow. Naka-big elbow na ito pa. Big elbow pa. Sila stainless. Pang XRM 110. Then, canister mo. Magabat siya. Mabigat. Naka siya. Kung anong kuluya. Yan mga paps, magkakabit na tayo ng chicken pipe muffler. Let's go. Yan mga paps, tatanggalin natin ang 10mm. Saan mga paps, wala tayong taga-video. First time ko lang MotoVlog. Share ko lang. Then tanggalin natin ito.
Then kakabit tayo ng screw. Kailangan mo pang hatak. Yung sound check mga paps. Yan mga paps, and don't forget to subscribe my YouTube channel. Sana mga paps, supportahan yung aking channel. Yun lang. Update ko na lang kayo sa bago kong upload.